ni. Boss, tara. Tara. Oh. Buti ka, maganda itong mga ano mo eh. Trabaho mo. Ha? Kuha ko lang din may punan, magtinda na lang din ako. Maganda talaga magtinda sa rin. Kahit nga si Ate Brenda, nalulutong bato. Pero kala Ate Brenda, dun sa ano nila, sa lugar nila, maganda sana dun. Saan naman talaga doon kila Brenda maganda tinda? Tinda rin. Malapit lang sila sa ano. Tao pa naman, no? Ay, tuloy siya sa may kanto eh. Bawal nga daw. Pero ang dami nakaparaan mo dun na, no? Masasakyan. Bawal magtinda pero maraming nakagang sasakyan. Sinisitara na magtinda. Pero pag ano, pag masasakyan, okay lang. Di ba daming parado dun? Hindi, naagos sa mga sasakyan. All about, shout out. Nakalive ka ba? Please join my premiere. Okay. Pero nakalive yung ano mo? Email mo. Tambay po, hindi na mong nadundag yung ano tambay po. Ayoko ng lugit-lugit. Ay, salamat sa Baka thumbs up. mamaya, mordi rin ako. Baka mamaya mag-ano, magdugo. Ba makabiling isa na tampo. Ang labo. Marabo ba? Miss Jerry Pie, shout out. Hello. Nagtinda ka pa? Opo, nagtinda. Nice. Thank you so much. Sanjay. Dito. 30 po. Dito. 25 dalawa. Boss. 25 dalawa ka. Ay, sorry. Ay, thumbs up, shout out. Kuya Elmar, shout out. Mama, shout out. Viewers, thank you. Hey, boss. Alin po? Hi, Eugene Rebel lang, no? Ay, ba't shout out? Thank you. Ay, sayote ah. Sangkay Grace, shout out. Sa rin viewers at 5 thumbs up, thank you po. Guys, nakapin si All About. Grace Boom from Kuya Elmar.
Grace Boom from Kuya Elmer Harang. Thank you salamat sa harang. May harang ba? Oy, Sir Jaime, thank you. Thank you, Sir Jaime. Mga kuray, nandito si Sir Jaime Vera, nagpalipat. Thank you, Sir Jaime Vera. Gusto po, kumusta na po kayo? Salamat po, Sir Jaime Vera Boom from Kuya Almer. Saan kay konti na lang gulay mo dyan? Ubus na yan. Maya-maya shout out mga kaboom. Marami pa. Marami pa akong gulay ano. Saan kay hirap? Dito pala si Mavi TV. Ay! May shoutout sa inyo dyan, kay Elmer. Erap. Sir Jaime. Shoutout. Ingatang waga po. Nandito yung pogi. Babae. Ito pala. Kaya gisi lang, namalengke muna. Bumili kasi mahina tuhod. May below sa Team Boom. Thank you, Sir Jaime. Salamat sa support sa Team Boom. Ingat po kayo lagi. Sa yung mga ginagawa. Bro, wala ka yatang biyahe. Ngayon, sabi ni Joseph Salas. Wala siyang biyahe kasi relax muna siya ngayon. Chill ba? Mag-chill. Pero boss? 35. Opo, 30. Lahat yung 30. Opo. Lahat ng klase. Opo, kahit saan dyan. Hi, Kuya Jaime. Hi, Sangay Grace. Thank you. Ay! Hindi ko pala ng laki. Ayaw. Ayaw mo? Oh. Gusto niya yung... Oh. Kaya naiintindihan niya lang. Kung makita niya mura, malalaki lang. Yung nakakaintindi lang sa atin yung marunong. Yun. Ay, Mavi TV. Timbong. Oh, nandito si Jaime Vera, si Mavi. Bumili ng ulam. Oy, 5 viewers. Thank you. Sa inyo, ma'am. Bro, Mavi, ano tinda mo dyan? Wala, bumili lang siya ng ulam, ano? Joseph. Sir Jaime, thank you po. Salamat sa blessing. Blessing na naman dahil from Sir Jaime Vera. Thank you po. Ingat po lagi. Salamat sa support. Merry Grace Bimbo. Kain ka lang po. Ma'am, bili na ma'am. Sayote ma'am. 25. 30. Kay Robin, shout out. Yan. Yan na. Green pa. Kay Robin, thank you so much po. Tinulang manok yan. Sayote, sarap yan sa tinulang manok. Totoo. Lalo pag native, no?
40 days, hindi ako nasasarapan. Walang ano, walang sarap sa 40 days. Kaya natsatsagaan lang kasi medyo mababa ang presyo. Native. Grabe ang sigot mo sa baw. Sa baw pa lang talaga. Kakain ka na ng kangiti. Wow. Pero Ben, kumusta po? Joseph, morning. Santa Teresa. Hello, Kuya Almar Ugay, Team Boom, Tatay Robin, Team Boom. Sir Jaime, thank you so much po. Maraming salamat po. Basher Jones, official, shout out. Kumusta? Guys, malapit na ang birthday natin guys ha. Matanda na tayo. Tatanda na. Kalabaw lang ang tumatanda. Mark Jowaray. Mark Jowaray. Pag sinerge mo Mark Jowaray, labas na yan. Nag-vlog ako sa ano, dito sa Kalinga. Thank you po. Papawisan ka sa sabaw ng manok yan, lalo na may sayote. Oo, Joseph, sigurado. Bilang pawis. Yes po, Sir Jaime Vera, thanks a lot sa suporta. Ingat lagi, sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, thank you po. Mabi Boom, may DM ako. O, pwede ba? Walang DM, walang DM. Happy yan. Happy im ba? Kala ko di. Oy, another na naman. Blazing, guys. Yan. Yan. Ring. Blazing. Shout out. Salamat Sir Jaime. Guys. Salamat sa support. Si Mar. Mar nga pala. Mar. Mar ng ano? Mar ng bayan. Mar ng bayan. Sir Jaime, thank you po. Lord. Salamat sa blessing. Ate Brenda, shout out. Thank you, Ate Brenda. Andito si Manoy Mabi. Nagbili ng ano, panglaga. Kasi magsasabaw daw siya, maghihigop siya ng sabaw. Kayo, Nay. Ito, di. Renta lang po. Ay. Yes. Nabasag yan. Sakto ng labas yan. May ano. Yeah, mga trasamatic yan yung ano. Miguel shoutout Brenda, Kuya Elmer, Miguel shoutout. Sabi niya Ate Brenda, Tatay Robin, Miguel shoutout from Ate Brenda. Eh, 30 lang po. Hi Robert Pagalaner. Blurred live mo tol. Oo nga blurred eh. Kuya Robin, shouty boom. Blurred.
Bagalano, shout out po guys. Welcome po Brenda from Tatay Robin. Tatay Robin, salamat. Tagalan talaga sa ayos sa live natin. Kahit live. Hi, 7 viewers. Thank you po. Kahit Lord ang ating live. Pasensya po kayo. Mega love shout out everyone. Yahoo from Kuya Almar Ugay. Busy ako kahapon pa nanonood kay ano sa live ni Kabwa Kumungot. Happy birthday ni Tatay Tatsuki kahapon. Happy birthday pala kay Tatay Tatsuki. Ay, belated pala. Boss. Ano dito? Alin? 40. 20. Yan na yan. Yan na. Sa Pinas. Ano po? Bili na. May B-boy, shout out. Malabo. Malabo nga eh. Ako yung ganda ng live ko eh. Ngayon, ang labo-labo. Ayun na ano? Malabo. Ayun na si Kuya. Magpa-load lang ako. Kasi nagiging-sagap lang ako ng wifi dito. Tanga. Kuya Almer, sabi ni B-Boy TV. Yun, may load na. Gamitin natin dito. Kubik, hello. Where are you from, my friend? Try natin yung edit ng kanyang vlog. Itong mahirap dito yung mag-edit. Ganun talaga pa dito. Bagay, mas mahirap Dati, mag-edit. hirap ako mag-edit nung nasanay na ano na ako nung inaraw-araw ko na lang mag-edit. Parang baliwala na lang. Hindi naman kailangan ng ano eh. Kailangan lang doon yung pag gumawa ka sa intro pa lang, gandahan mo na lang. Kahit bandang ano na, yung full video na, kahit hindi na. Mabi Yahoo. Kubik, salaw, Kubik. Kuya Robin. Ay. B-Boy TV, thank you sangkay. Malabo pa rin ba? Malabo.
init guys. Sarap ng ulam ng ating padiw. Sana all. Talaga. Kuya Elmer. Oh. Sarap nito Kuya Elmer oh. Tapos may gin. Oh. May Alfonso talaga ba? Nagdala ka pala sa iyo dito. Ha? May panggulot. Bigyan natin si Padi ng sayuti. Ano na si Daddy Art? Ano na si Daddy Art? Balat nito. Tawa si B-Boy. Tawa ka B-Boy. Pinagsatawanan ko. Ngayon niya pamigay? Oo. Yeah. Sa'yo, tiba sa nila mo? Tatay Robin, shout out. Team Boom, Miguel shout out. Team Hamog. Kasangat. Mio, Team Kulit. Mayroon bang Team Tatay Robin na Hamog? Meron ba? Team Hamog, meron? Team Hamog? Oo, meron. Meron ba? Kala ko nagbibiro lang si Tatay Robin eh. Yummy yan. Baka naman. Pumunta ka rito. Ikaw pa ba? Pag pumasyal ka dito, may ganito ka. Meron kang ganito. Paterbin. Bigay ko lang ito kay Padi. Kasi minsan lang ako pumunta sa dito. Sakto lang yan. Nandyan pala yung kanyang airpod. Si Daddy Art. Migalaw sarap. BBay TV Team Boom. Sir Jaime, thank you so much sa support sa Team Boom. Boy, morning. Sabi ni Kuya Robin, gumalaw. Sir Jaime Vera ay ang ating mabait na super chatter sa Team Boom. Pero, yun, shout out guys. Mga nagkakalap ng mga kalagado ng Pogi yan. Oh my God. Mancho na, Pogi pa. Alam mo ha. Ayos yun, ayos. Sino nandyan? Si Mabi. Ayan. Mabi to, busy sa pag-i-edit. Nag-i-edit siya ng kanyang vlog. Mataas din yung views mo sa pag-vlog mo, umabot din 100. Wala? Di, mayroon na. Wala ba, umabot dun sa yung na-upload mo? Ano na, 66? 50 lang yun, 60 lang. Ako nga, masaya na ako pag umabot ng 200, 300, lalo 500. Pag umabot sa 1,000, viral na lang para sa atin. Yung gano'n, vlog, yung views na yun. Yung long video, pag umabot ng 1,000, viral na sa atin yun. O, team ni Sir Jaime Vera sa pangunguna ni Sir Danny Jastiano? Jastiano. Asos, Mabi. Team Hamog. Sir Jaime Boom from Mabi. From Mabi, from B-Boy. Mabi Boom, ano yan? PM ko siya. Mark, baka pwede din sa'yo, Boom. Ano ba yun? Ano ba piname niya? Wala pa. Hindi pa ma-open eh. Hindi mag-PM ka, ano ba yun? Shout out po sa Team Hamog, Sir Jaime Vera, shout out Boom, Sir Danny. Sir Benji Fernando, Boom. Yun pala yung Team Hamog. Ano pala nila Sir Jaime Vera ng Team Hamog? Sila sino nga ba yun? Nakalimutan ko yung nilikita ko dun eh. Team Hamog din eh. Team Hamog, Miguel shout out, sabi ni Kuya Robin, Tatay Robin. Team Boom, sabi ni Project. Project, salamat. Kahapon nagpalipad sa atin si Dairos. Tapos ngayon si Sir Jaime Vera. Aba, meron na akong mga $15. Ayos yan, ayos. Tol G, Yahoo, Boom, sabi ni Alma Ugay. Megalo shoutout, Robin, gumalaw. Wala na si almost all about. Magbabalan pala ng babakog to siya. Si Kika. Replace tayo guys. Si Eugene Rebellion. Eugene, thank you so much. Sir Polikit, kasali yan sa Team Hamog. Si Sir Polikit. Ay,
Sir Polikit. Pumasok na rin sa akin si Sir Polikit eh. Timamig pala yan mga yan. Wala? Wala. Saan yan? Ito. Yan guys, yung binaba ni Eugene Villanueva. Shout out guys! Shout out naman dito. Tama mo naman kami sa video mo. Okay, okay, okay. Hey! Sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, mag-live ka mamaya, Tay. Alam mo may away. Alam mo may away sa palengke. Grabe namang kilay ni ate. Sana all. Te, sa'yo te. Palit tayo sa ano mo. Ano ba yan? Ay bro. Parang napapanood ko yun ah. TikTok. Vlog. Agad naman kinahikisi-kisi. Minsan pasok tayo doon pati. Saan? Masayaw. Hindi na. Galitan ako ni P. Ayaw kong magaya ang aking darling. Hindi mo malalaman eh. Dadamay mo pa ako, kalukuhan mo, trautado ka. Hindi pa rin ako nakapasok na gano'n. Ban. Hindi pa nakapasok. Hindi ko alam kung meron dito nun. Ikaw na, babayero ko pa naman. Mine, si Kuya Mabi mo, dinadamay pa ako. Nasama daw ako sa birthday ko raw. Doon daw kami magpa-party. Baka din ako pauwiin yan. Baka din ako pagpunta siya ng bahay. Ng pinto pala. Pagkatapos mo live ako, subukan ko mag-show. Mabi shout out. Hoy, sige po, Tatay Robin. Anong oras na? Ate Robel, shout out Ate Robel. 10. Uy, kagawad! Kagawad! Tulog sagdan. Wala pa akong 30 minutes eh. Video mo ko pati. Video mo ko. Diyan kunyari ikaw bibili. Tatry mo magkano yung sayote. Sabihin mo. Oh, sakto lang, may mic ako rito. Magkano yung sayote? Sabi mo mahal naman. Tapos sabi ko, gusto mo ba mura? Ayun na mo. Tangin na mo. Alin? 20. 20. Pagkatapos mo live ako, subukan ko, Mabi. Ay, kay Elmer, may ginagawa pa ako. Oh, may ginagawa pa ako kay Elmer. Ito kuya, oh. Tingnan mo, anong pin niya? Ignore man, Mabi. I-ignore mo pala sa Tatay Robin. Kasi ko yan. Famous kasi. Mga famous yun. Bibigas na ba yan? Bibigas yan. Bakit? Wala man laman Gcash ko. Dito, magkakasan. Bakit? Ano ba? Kami. Ano ba? Hiram? Pero. 150. Kaya mo na yan. Kaya mo. Ignore man, Mabi. Sige na, papasindan ka na lang. Sabay mo na ito. Bigay mo na ito sa kanya. Oh, bibigay ko ito sa'yo 150. Pambili mong bigas, huwag mo nang bayaran. Hindi ka nag-chat-chat sa akin para ka ng mga others. Doon ko na lang yung ano sa ano. I understand you, Kuya Elmer. Oh, guys. Dito kay Maring kay Maring Jenna. Binigyan kita 150. Pambili mong bigas yun ah. Wala pa yung bilis number eh.
Kaya ka pa mag-chat. Next number mo, Kuya Elmer. Yung ano mo, Gcash mo, paano mo baba? Ito sa akin para may send na to. Ano yung pag-isang pera to? Dito. Sa lang. Sampu lang po. Sa akin, boss, pwede isa lang rin kung halo lang sa tinola. Sige, 10. Soya. Oy, baka gusto niyong bumili ng Shanghai daw. Binibili rito, ay binibenta. Oh. Ayan, Shanghai. Marami pa yan. Oh, sinong papakyan ng Shanghai? Ano? Meron ako ditong kaibigan, bibenta ng Shanghai. 10 lang ang isa. Sa may mga gusto lang dyan, bumili na. Tara na, bili na. 10 lang, guys. Piin lang. Pro Gcash. Lan to. Bye. Parang nga ang plastic. Kasan si ano? Dapat yung anak mo pinapunta mo rin. Bumasok eh. Ah, pumasok ba? Nakikita ka lang. Subscribe mo ko sa YouTube. 26. Ah, 26. 260. Ay, Erap, baka naman. Ay, B-Boy, baka naman. Bawasan mo daw yung kayamanan mo dyan. Yung mga gustong bumili dyan. Oy, Ellen. Shout out sa'yo, Ellen. What's up, Boss Mark? Boss Waray, shout out sa'yo. Ah, 260 lang to. Sa mga gustong bumili. Bumili na kayo. Send nyo lang sa Gcash ko. Ay, akala ko libre. Hindi, papalibre ko nga dito sa aking mga viewers eh. Guys, Ellen. Oy, B-Boy. Maririnig mo ako, B-Boy? O, bingi ka lang. Bingi yan, bingi yan. B-Boy, may binibinta ko rito, Shanghai. Galing sa puso ko to. Ginawa ko. Team Boom, Hamog. Team Hamog, solid viewers at sponsor ng Team Poway. Oo, Sir Jaime Berna, thank you. Kaya pa ako magpakas in. Di ka sangkay kano ba yan? 260 lang sangkay Erap. 260. 260 lang to. Send mo na lang sa Gcash ko. Pamigay na natin to. Ano? Wala yung bata, wala si Mika. Yung Mika ba yun, di ba? O si Mika yung anak niya. Wala dito. Magtamsak ka lang dyan ng okay. Babayaran ko na to. Pero kung magbabayad, abunuhan ko lang. Hi Vic Kalantas, shout out. Hi Elmaro guys, shout out. Tangay Rap. Side. Payat lang si Mika eh. Mamaya ko na yung Gcash sa iyo 100. Halagang 100 lang sa iyo, ano? Joseph. Sino pang bibili na 160 na lang, 160. Mayroon na tayong 100. 160. Oy, 160 na lang, 160. Para tayong konduktor. Oy, bili na. Palit 260 lang to lahat. 160 na lang kasi mayroon na 100 kay Arab Vlog. Kay Joseph Salas. Ano? Decision guys. Decision pa yung mga tropa. Tumawa lang si B-Boy. Hoy, tawa ka ng tawa, B-Boy. Nag-aasawa ka na? Oh guys, ano? Sino may gusto? Wala si Mika eh. Ano lang. Kasi meron na tayo 100. Galing kayo isang kay Irap. Sayang yun. Wala akong Gcash Marcos, sayang. Sir Jaime Vera, sana bibira. Wala Gcash si Sir Jaime. Sir Vic Kalanta, shout out.
lang, Sir Jaime, no problem. 160 na lang yung B-boy. Baka naman. Baka gusto mo. Sige. Mabi. Si Mabi na magbayad ng 160 God. Bakit si Mabi? Nagturo ka na naman ng iba eh. Kaya ahirap sa'yo eh. Nagturo ka na naman ng iba sang kay B-boy. Ang ganyan. Ang ganyan eh. Bake, boom. Ano na, B-boy? Deal or no deal? Nagtuturo kung sino ama. Tayo ba? Bagat tayo, pasikat. Diba? Meron na tayong libre ngayon. Gusto ko lahat para ano. Wala kasi si Mika eh, yung nanay lang na nagtinda. $160 yun eh. 160 na lang kulang, 100. Kaya atras! May banto na. Yeah, bante. Naman, hello. Maganda yan. 7 viewers, thank you. Saan kay B-boy? Kaya mo na yan. Ayan o, sa likod mo. Kaya 7 viewers at 13 thumbs up, thank you. Mayroon din. Shanghai. Bali, $260 lahat. Bali, 160 na lang mas. Kay Joseph Salas. Inaalok pa yung 160 kung sinong bibili. Wala pa naman. Erap, tinatamad ako mag-Gcash na sa work na kasi ako. B-boy. Nangungutang nga ni ako kay Mark. Mabi. Nasira headset ko. Sabi ni Kuya Elmer. May binigay ko sa'yo 150. Huwag mo nang bayaran. Kuya Elmer, shout out, sabi ni B-boy. Yung Gcash mo, sinat mo na ba? Okay. Yung Gcash mo na, Kuya Elmer. Para mag-send yun, may wala pa yung number. Mane. Nangat. Tinag naman eh. Naluto yun sa ano eh. Ano? Sa buhani. Yung. Tinag naman eh. Siningag naman eh. Try yun eh. Try cooking. Ako sang kay B-boy, papunta pa ako ng 7-Eleven mamaya magpa-cash in pa ako. Offline pa kasi kanina. Alam nyo naman. Bungol ako, hirapan ako pag walang headset. Yan lang. Oh, pag walang headset si Kuya Elmer, nahirapan. Ayan, may pangbili ka na ng headset. Lagang 100 lang. Ano sabi mo, Mark? Panalangin mo, Kuya Elmer. Panalangin mo, kami sa makabili loto. ako ng bagong Bluetooth na earphone. Bluetooth headset. Lagang 100 lang. Bibigay ko sa itong luma ko. Yun lang binayaran eh. Ayaw ng iba. Wala, hindi kasi Sir Jaime Pera eh.
Kamahiya. Ganun talaga yun. Nahiya. Di ba di, ano tayo ng isa? Alin? Isang po isa. Pag isa lang po, 15. Pag isang tumpok, 30. Upload yung na-upload ko. Hindi ka maka-upload. Saan ba yung bata? Ayun, yung barya ng barya. Oo. Magkano? Tingnan mo kung magkano yung barya ko dito. Kung 10. 10 lang. 10. Basta eh. Hindi na ako nang maluto ko na itong ano ko. Sige, sige, sige. At paano ko? Lutuin mo na yun para makakain ka na. Ito ba yung pati? Oo, yun. Salamat ah. Salamat eh. Di kuha ka doon ng ano, Shanghai. Hindi kayo na. Hindi na Utang. ako. Kuya Elmer, Po, kulang pa po. Mami. thank you ano, yung number mo Kuya Elmer para ma-send ko na sa'yo. Pengi ako isa. Di kuha ka na dyan ng ano. Dala mo si Daddy Shark. Daddy Art. Kuya, kuha ka na dito. Kuya. Bakit? Sa paus mo na iwan namin kanina eh. Salamat po. Kuya, kuha ka na. Dahil gusto mo? Na ako. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Simple lang shout out. Ay, uwi na ako. Bye. Pwede nyo. Kuya Jugek. Uwi na kami. Ay, uwi na pala ako. Daryl Mabel shout out. Tira ko to kay ano. Kay P. Ay 8 viewers, thank you so much. Tararara. Ay pare ingat. Babae. Bilis mo ano yung ano to. Okay, nakamute pala. Kaya pala walang boses. Ay, shout out. Rinig na ba? Rinig niyo ba? Rinig? Ay, Jam, bitin nyo. Shout out. Saan kayo Gcash mo? Chat mo na lang sa messenger ko. Sige, mamaya na lang. Butchog, shout out Butchog. Boss Butchog, thank you.
Sangkay. Joseph, boom. Salamat, Sangkay. Thank you. Watching live from Vancouver, Canada. Oy! Wow! John, shout out sa'yo, John. Sir John. I give you moderator, Sir John. Yan, may moderator ka na. Sana all, Gcash. Sandaan lang yun, Kuya Elmer, Kuya Tatay Robin. Vancouver, Canada. Ulit. Bakit narinig yan Parang barangay yan. Barangay ng ano. Barangay ba yun? Hi John, sabi ni Tatay Robin. Biyahe lang pre. Biyahe me. Sangkay, sige, ingat-ingat. Salamat. Sino to na nakahay? Bulahok. Baliw. Ay, shout out. Mayroong nag-spam dito. Si Bulagok. Suntukan Gag. Paulo. Ingat po sa lahat, sabi ni Kuya Orben. Kay Robin, si Polikit ay hindi team hamog. Hindi ba yun? Shoutout sa team hamog. Sa nila, Sir Jaime Berra, sa grupo. Ay, tara na dini, tara na dito, tara doon. May chocolate lang. Tara na oh. Sayuti kayo dyan. Thanks you for the jacket there. Thank you din dyan. Pa-shoutout na lang, tsaka shoutout mo na din member ng gang namin, si Bukalas, si Chakoy, si Talbilong, si Galpong, si Kulkog, si Pungkat, Raulo, Bulagok. Pangalan mo pa lang, alam na Kabayan ni Sir Polikit, taga Bye-Bye. Kabayan si Polikit. Waray din ba si Sir Polikit, Sir Jaime Berra? Waray din pala siya. Mga nickname namin yan sa gang. Alejandro, real name ko. Sige, Bulakog. Shout out sa'yo. Bulakog. Tama ba, Bulakog? Shout out sa mga gang na dyan. Ingat sa inyong mga ginagawa. Huwag masyadong hype. Mahirap na. Ang buhay natin. Ano ba yung nyo, yung grupo nyo? Ano yan, nagtumulong. Bili natin, sayuti. Sabi na mali ako. May galaw shoutout po. Bulagok. P1 means Project 1, name ng gang namin. Okay, shoutout sa gang mo. Ingat kayo sa mga ginagawa nyo. Ano ba yung gang nyo? Pang ano yan? Parang ano ba yan? Parang sa Scorpion? Scorpion? Ano? Tawag ng gang ng ano? Hindi tayo marunong sa mga gang. Kasi ordinary lang tayo mamayan. Hindi tayo sumasali sa mga ganyan gang.
Shout out sa gang mo. Ingat sa mga ginagawa sa buhay. Ito? May chicken pa ako dun. Chicken, ito na lang mo. Hindi ko may natira pa sa doon. Ito na lang kayo para may sabaw na makikita. Salamat po. 7 viewers, thank you po. Kahapon, di kita iiwan. Shout out, shout out. Boss, bili na boss. Shout out sa 7 viewers. Thank you po. Parang dilo lamang tumatingan tulad mo. Ayun. Pinaig ka na ni Kuya Elmer Ugay. Sorry my friend. Thank you Kuya Elmer. Boss, tulak mo yun, oh. Okay. Okay, sagad muna, sagad. Shout out. Six viewers, thank you at 17 thumbs up tayo. Sayote. Okay. Okay, kabig dito boss, maluwag dito. Okay. Yeah, malayo yan. Yeah. Very nice. Huwag muna salubungin, boss. Pabanti po. Pabanti. Baka mamaya masagi kayo. Tay, saglit lang tayo. Pabanti muna natin, tay. Yeah. Yeah, bre. Si Sir Will Pulikit ay walang team
Walang team pero solid yan kay Katuba at kay Bidogs. Oh, napakasolid yan sa Sir Polikit. Upuan. Pagod na ako katatayo. Pagod na tayo sa katatayo guys. Upo muna tayo. Wala pa tayo isang oras na kalay. Bili na ate. Dating kapiling at kasama ka. Walang iba kundi ang dalawa. Tulad mo natin ba ang lahat sa buhay ko. Ang sasabing mahal. Ay, boss Darius, thank you. Kumusta tol? Kumusta tol? Kumusta ka na tol, Darius? Thank you so much sa pagbisita. Boss Mark, ay shout out. Boss Darius, okay lang to, o tol. Nasa work, oy. Good. Work muna tayo guys, work muna. Sa'yo, ma'am. 25 lang dyan. Na ngayon hindi na pinapansin. Ang pa ba mamahal? Mamahal sa'yo. Replace tayo, Eugene Web. Villanueva, parang wala ka na dyan. Boy, sabi ni Dairos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1,750 na benta natin. Tapos ang puhunan ko ay 22. Bali, ang kulang natin ay 450 na lang. Ay, thank you Lord. Meron pa tayo dalawa dito. At puno pa sa pagkariton. Alright. Init. Mainit sa Pinas, guys. Makauwi nga ng Africa. Talo ang Gilas kagabi. Painis. Pamigay mo na yan, aray ka. Wala tayong ano. Nag-ano tayo, nag-iipon tayo pang ano. Pambili ng pambiling gusto. Send ako sa'yo Gcash mo. Oh? Okay, for viewers, shout out. Marami to. 30 lang naman isang tumpok. Yan, baba ko. Magkano pa ba yan? Ito nasa kariton ko, ano, Pusdairos ay bilangin ko lang. Ito pa sa bilang lahat eh. 10, 20, 10, 20, 30, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 46, 47, 48, 49, 50, 52. Ang nasa sa karitong ko, ano, tol, ay nasa 52. Ito, pakita ko lang sa iyo para ma-transparent lang tayo. Bukod pa ito nasa kariton. Ay.
Yan o, pakita ko sa'yo. Yan, malinaw ba? Pamili mangga hindi po ito Bianga, Brianna. Bayan. Dito po Bianga. Sayote po yan. Hindi po mangga yan. Mangga ba yan, host? Hindi po. Sayote. Ay, sayote. Sayote po yan. Hindi yan mangga. Pasaway ito. Naduling man. Bawal pakita bata tangag. May tutok yan dito. Palipit dito tumpok, ano, Boss Dairos. Sa 30. Si Walbur ba yan? Shout out sa'yo, Walbur. Thank you so much, Walbur. May ano tayo, kamera ng dalaga. Dalaga pili. Wala yung dito na nag-chat dito. Ano ba yun? Bakit kayo ang palad mo luhang siyang nakakami nagtatanong sa may kapal kung ba't ako'y nakaganito. Hi, 5 viewers, thank you. Sige, pamigay mo na yan, 30 tumpok. 30 ang tumpok. Bali 53 tumpok yan. Send ko Gcash. Send ano. Sige, wait lang. Ano ko muna yung Gcash ko. Bali magkano ba yan sa 53? 52. 52 tumpok times 52 tumpok times 1,560. Bukod pa ito na nandito sa likod ko. Ito lang nasa kariton. Ganyan. 09933564. Medyo initial Yan, send ko na. Ano ko na baba. 8 hours, thank you. Paki-screenshot na lang. John Mark, sad, shout out. Si Mark. Ito pala siya, no? Hi, John Mark. Ikaw ba yung kanina? Yung delivery boy? Follow po kita. Nakasubscribe yan, hindi ang follow. Sa Facebook lang ang follow. Salamat, John Mark. Sad. Mark out muna ako. Tulog muna. Bye-bye, Team Boom. Sige po, Sir Jaime Vera. Ingat po kayo. Maraming salamat din po, Sir Jaime, sa tulong mo sa Team Boom. Sa mga pakulay nyo po sa amin, siyempre. Lalo na kay Kuya Ray, makasahod na rin po siya. Sa atin ay matagal pa ako. Mga next month pa ako makasahod kasi hindi ko pa na-complete ang revenue ko ngayon. Malaki pa, kulang. Pero hayaan mo na. Ay, ano lang yan. Bonus na yung may magpakulay at swertihan tayo sa mga mababait nating mga kaibigan. Sleep well po, Sir Jaime Baraboom from Kuya Almarogay. Dairos, binaba ko na yung Gcash ko. Sir Jaime, ingat po lagi. Ingat po kayo lagi. Ingat. Huwag mo kalimutan, Sir Jaime, magdasal tuwing matutulog. Para laging healthy talaga. Salamat
kay Dairos. Thank you so much. Ingat po, Sir Jaime Ibarra from Kuya Almar Ugay. Tingnan ko nga yung video ko ng gumamit. Na Shanghai, bali $260 lahat. Nasend ko na 1K bro. 1K, halagang 1K lang. Muna. Sige. Thank you. Check ko. Thank you tol. Thank you so much. Thank you Dairos. Andito na. Pumasok na tol. Thank you so much. Salamat na marami. Thank you very much. Thank you. Wala, kakash out ko lang ha. Kay baka nagbabawas ka kasi dito sa ano ko, sa GCash ko. Alagay 1,000 po ang ibibigay ko. Tol, thank you tol. Ikaw na bahala. Maraming salamat din tol. Delete ko na yung ano ko. Mga ano, magbabalot ako ng ano halagang send ko lang muna yung GCash ko. Para kunti na lang ibenta mo bukas. Dairos, thank you. Pero din, mamaya ititinda ko pa rin ito mamaya. Kasi matyaga lang naman tayo magtinda. Saka sa pag-share ng blessing. Ingat ka lagi. Tol Dairos, thank you so much. Cash out ko lang. Check mo, GCash mo, nag-send na si Dairos. Nakita ko na. Kinashare ko muna kayo, nagbabawas sa sa GCash ko eh. Ingat lagi, thank you din po. Salamat tol, Dairos. Maraming salamat sa blessing. Pamimigay ko na to. Talaga 1,000. Ibabayad-bayad ko lang para hindi share tayo ng mga gusto ko naman bigyan ng mga dumadaan. Good, thank you Dairos. Maraming salamat sa blessing. Na naman, may bumili sa atin si Dax. Thank you so much. Sino yung hinay? Bigyan mo daw, ako 500. Ayos. Di nga. Sabi? Iboy? Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4. Nakuha ko na. Joke lang. Nakuha ko na 1,000. Kinash out ko na agad kasi nagbabawas sa GCash ko. Baka may maubos lang. Magbabalot na lang po ako ng ng mga paninda ko para maipamigay ko sa mga dumadaan dito. Thank you salamat sa blessing na pinagkaloob mo. Thank you. Halaga 1,000 guys sa UT. Alright. Thank you very much, Dairos. Thank you. 25. 25 ba yun? Ha? Kala ko 20 lang yun. Ayun, magbabalot tayo guys. Wala lang akong videographer nakakaanis. Wala si si Daniel Padilla. Bakit? Pag ano yun? Fisting yawa.
Yaw. Mga pumapasok sa akin, mga ano mga walang jacket. Mga pasisipasok sa akin, mga hator eh. Ayun! Medyo nga ako, tol. Video na yan. Nagbibigil lang ako. Isa muna, isa. Yun. Bali 20 tumpok ata yun. Ang may pamimigay ko. Ay di. 40 tumpok. 40 tumpok mga kauray. Ibibinta natin, pamimigay natin ngayon. Dahil kay Dairos Official sa palibing ano sa yote. Yeah! Kuha na lang, libre ito ya. May lang nag-sponsor. Huwag mo nang bayaran. Pasalamat lang tayo. Dairos. Nagbablog kasi ako ya sa YouTube. Dairos, thank you so much sa blessing. Pangalawa. Ngayon ay, libre lang ito na. May lang sponsor lang po. Libre yan? Opo, sponsor. Huwag na pagpili. Ito na po. Salamat lang tayo kay Dairos. At yun sa vlog. Salamat lang tayo. Kaway lang tayo. Sige, ingat na. Pangatlo na to, pangatlo. Baka may ginagawa ka. Hindi, okay lang. Baka may ginagawa ka. Ginagawa ka? Yan. Wala. Libre. Dahil kay Dairos. Salamat lang tayo. Subscribe na lang sa aking YouTube channel, Mark Jowaray TV. Mark Jowaray TV. Ayan si ate. Salamat lang tayo kay Dairos Official. Dairos Official. Thank you sa sayote. Palibre. Pang-apat. Mark Jowaray TV. Tayo Robin, shout out. Baka gusto mo tayo Robin. Bali, 40 tumpok. Ito lang. Titira ko to. Gilid ko muna to. Baka masama pa yan. Pangalan. Sige mo. Ayan. Pa-subscribe tayo kay madam. Ano pangalan niyo, ma'am? Ito po. Ayan. Boss, libre lang yan, boss. Libre lang. Salamat lang tayo kay Dairos. Libre lang. Libre. May nag-sponsor lang sa akin. May video. Nagbablog tayo sa YouTube. Mark Jowaray TV. Libre yan. Ito suto. Waray. Ako. Paray ka? Oo. Pares ka pa kita magwaray. Yeah. Okay. Salamat lang tayo. Salamat. Pa-subscribe na lang sa YouTube. Mark Jowaray TV po. Salamat lang tayo kay Dairos. Dairos Official. YouTube po. YouTube. Salamat. Mark Jowaray TV. Jowaray TV. Salamat, boss. Sige, ingat. Ate, libre lang to, te. Pasalamat lang tayo kay Dairos Official. Ay, dito ba ka nung ulit? Dalawa yan. Camera at saka live. Yung panot. Salamat, Tyrus. Nandito sa camera. Sana. Yan, thank you. Okay, laki na. Salamat kay BG sa pag-camera. Meron pa tayo dito, Dairos. Balik 40 tumpok ang ipamimigay ko. Ilan na ba yung nakuha? Talong naman. Sunod na lang. Sige na, kuha ka na. Libre na. Kuha ka isang balot. Isang tumpok. Maraming salamat. Isang tumpok lang. Salamat. Wait lang, napuno yung aking cellphone. Mag-ano lang ako. Wait lang, magbabura lang ako ng ano. Magbubura lang ako ng video kasi puno na.
Teros, thank you so much. Salamat na marami. Nagbura lang ako ng ano kasi puno. Nahirapan ang aking cellphone. Dami ko kasi yung video na. Bali, ano yun siya? 40 tumpok ba yun? Hindi. 40 times 4. Hindi pala, ano lang pala. Bali, 30 lang ata. Pala 40. Nag-aabono pa ako. 34 lang pala. 33. 33 pala. 30. Mark, bigyan mo ako. Dalawa tumpok. Bigyan ko ng kapitbahay ko. Sige, sige. Nagtatira ako, Kuya Tatay Robin. Pupunta ka dito, ha? Welcome, boss. Mark, thank you so much. Darius. Ano na ba nabigay ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, dosing tumpok na pala. Bali, ano lang pala? 33 tumpok. Punta ako. Sige, sige. Wait kita, Kuya Tay Robin. 12 na ng pamigay ko. Magbabalot pa ako ng bali 33. 21. 21. Ano pa balot? Yan. Para diretsuhan na pamigay. Yun. Dalawa. Tatlo. Tayo wait kita dito, Tay Robin. Titira po ako ng ano. Apat. Bali 12 na ang napamigay ko. 12 ba yun? Bali 33. Tumpok pala. Kasi ano lang eh. Para ako 40. Hindi pala 40. Mali pala ang bilang ko. Kasi 30 ang isang tumpok eh. Malulugi naman ako. Lima. Mark Jo sa akin kuko. Mark Jo sa aking kuko. Hainin ko sa birthday mo, aray ko. Patay tayo dyan. Kuya Elmar Ogay. 6. Leros, thank you so much, Leros. Boss Leros, thank you so much to, Boss Leros, thank you so much. Sakto lang pala ang pag-share ko kayo mga BTV. Nasa YouTube, may nagpakyaw na naman, si Boss Leros. Thank you, Lord, talaga. Salamat sa mga tao nating kaibigan dyan. Handang tumulong ba? 8 viewers, thank you po. Ito, nagbabalot tayo. Dairos, thank you so much talaga.
Binabalot ko na. Para, bali ang ibabalot ko kasi 12 na ata nabigyan ko. Kasi binilang ko dito sa tumpok ko eh. 12 ang bawas. Ang babalot ko na lang ay 21 tumpok. Kita ba? Kita nyo ba? Balot ng balot. Balot ko muna kasi magulo pag ano. Wala kasi ako nagkakamera sa akin, nakisuyo lang ako sa aking kaibigan. Kay ano. Kung pwede pa suyo magpa-camera ba. Tama liig! Thank you sa bumili talaga. May bumili na naman ng sayote. Boss Dairos, thank you very much po talaga. Marami talaga tayong kaibigan na mababait. Kasi meron pa 21 na tumpok kailangan ko ipamigay. Kasi bayad na yun, bayad. Mamaya na, uy! Huwag ka mag-upload. Inaayos ko pa. Nagtatawag na si kuya. Inaayos ko pa yung pamimigay ko kay Magulo. Malilan na to. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bali, 6 na balot na lang. Kailangan natin. 6 na balot na lang. 16. Hey Rose, thank you so much. Ayaw ko mga rider. Boss! Balik ka, balik! Sayote, pre. Libreng sayote. Balik ka! Nagblablag. Ay na mo. Bolero ka. Hindi ta bibigyan, kala mo ba? Neras, di ko bibigyan to si Balot. Balutin mo. Tadanoy. Kala mo ba? Damot ako eh. Dami niyan. Oh, bali bali 33 balot. May sukli pang piso. 10. Ganyan. Hindi tayo bibigyan, kala mo ha. Nangingi si tawag nito. Ilan na ba to? Hoy, Lai, shout out. Salamat sa mag-best friend dyan na bumili na naman ng si Loy nakaraan 500. Ngayon naman si Dairos ay halagang 1,000. Bali 33 tumpok. Paki-compute na lang kasi sa 30 ano yun. Sa 30 tumpok kasi siyempre. Sana lang naman tubo natin dito sa isang bundle ay nasa lang. Magkano? Ilan ba yun? 150, 180 ang tubo natin kasi mababa lang timbang nito. Ma'am Conselda, maraming salamat. Ate Faye from Dairos. Pasalamat ka kay Dairos kasi bumili si Dairos ng 1,000 pesos na sayote. Hi, best friend. Sabi, ilangin ko lang to. Ito, pakita ko sa inyo ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
6, 7, 8, 9, 10. 10 na pala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sino yun? Guys, shout out. Sino yung nang tatime out? Melvin Gonzalez. Bakit sino ba tinime out? Ano nangyari? Ay, 11 viewers, shout out. Si Bulagok was time out by Nishimiya. Pero salamat, boom. Kalimutan ko tuloy. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isa pa, isang tumpok pa. Para 21. 21 tumpok. Yan, 21 tumpok. Best friend, dito ako sa outside world. Alam mo ha? Alam mo na. Oh. Ay, ito. Salamat lang tayo. Salamat kay Kuya Rider, ay kay Kuya Tricycle. Studayan ng Novaliches. Salamat ya. Thank you. Baka gusto yung mga ano mo dun, mga tropa mo dun, pagsabihan mo. Baka gusto nila ng praise sa UT. Salamat. Okay lang ako, best friend. Busy lang sa work. Salamat sa Dairos sa blessing. Shout out all, boom. Ay, Ma'am Corselda, thank you. Brother Project from Project Office. Nice. Free lang tonight. Ayan. Yan ni nanay, kala niya nagluloko ako. Boss Dairos, bro, Dairos, sabi ni Project. Loy, thank you so much, Loy. Tol G, Yahoo. Ilipat mo yung mic mo na sa di nagagalaw-galaw. Eh, ito, nagagalaw nga. Naingay ba? Ito. Dami na malapos na ito. Paring Rigor. Mga kabaray. Bali, ilan pa to? 20. Palots pa to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ballots mga kawaray. Kasi nakabigay na tayo ng ng 13 ballots. Magtitira tayo kay Tatay Robin kasi pupunta daw 2 balot. Kaya hintayin natin si Tatay Robin. Huwag mo i-clip. Ano gagawin ko? Kung i-clip, saan ko ilalagay ito? Hawakan ko lang. Hindi na, bahala na yan. Best friend, para sa kanya. Gano? Hirap-hirap mag ano? Ako ilalagay ito.
Back to work muna. Buong day lang ito. Tol, dito sa Slacker. Sige, sige. Ingat bro, project. Diyan mo sa sombrero mo. Ikabit. Rinig ko yun. Thank you bro. Rinig niya ba? Chat out, chat out. Ito maganda to bigyan. Si GT. Ay, shout out, shout out, shout out. May 20 balot pa tayo mga kuray. Sa ayaw ko rin kasi sigaw dito kasi gusto ko yung bibigyan ko yung mga nagmumotor, mga nag-jeep, mga driver ng jeep, motor. Yun ang gusto kong bigyan kasi madalas naman makatanggap yung mga ano natin dito, yung mga kaibigan natin dito sa palengke. Halos naman sila nakakatanggap niya ng palibre. Noon pa naman. Mga gusto ko naman may iba na ibang bigyan kasi para mabago yung ano. Tama yan bro. Kasi para mabago naman yung ibang, mali mo, yung iba nakapalo pala sa atin, nakasubscribe, nanonood pala. Mapapansin pala tayo, hindi natin nabibigyan. Kaya, kasi dito yung mga to, nabibigyan ko na talaga yan. Halos sila lahat. Mula nung nag-start ako mamigay, nag-start ako kay Capre, kay kay Gunggong. Ma'am Corselda, maraming salamat. Mayroon pa ako ditong 20 tumpok. Hintayin ko lang si Tatay Robin para may vlog din si Tatay Robin. Share natin mag-vlog si Tatay Robin. Punta ako diyan, hingi din ako. Gusto ko magtinola. Oh, pumunta ka. Binili mo na nga 1,000 eh. Sa'yo na to lahat. Sa'yo na to, bro. Salamat na marami ha. Tay, baka gusto mo sayote te, free. Gusto mo sayote? Ayan. Pupunta dyan si Tatay Robin. Oo nga daw, pupunta. Hintayin ko nga eh. Hi na viewers at 23 thumbs up. Thank you so much po. Hello, mama, ilan na ba yung nabigyan ko kanina? Bilangin ko nga muna. Mamaya magkulang. 1. Ay, Kuya Sunny, shout out. Dalawa. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Siyam. Oo nga, may nasa na nga. Kumain ka na? Bobby's friend Loy. Ay Loy, kumain na ba? Bro, Dyrus from Kuya Sunny. Tol, Loy, Migalaw shoutout from Kuya Sunny. Rosalda, Migalaw shoutout from Kuya Sunny. Manoy, Jury, bahala ka dyan. Sabi ni Kuya Sunny. Ayun, lan. Ang puso ko talagang makina. At kahit nasabihin na puso'y nababaliw sa'yo. Boy, Migalaw shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Kuya Robin, Migalaw shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Hanap tayo na bigyan natin, guys. Yeah, sa'yo ito yan, libre. Ayaw lagi. Ayaw mo lagi. Kuya Almar Ogay, shout out. Kano? Ay, tay, dito ka na lang po sa libre, tay. O, tayo. Libre lang po ito. Galing kay Dairos Official. Sponsor natin. Yan, salamat lang po tayo. Naka-live tayo eh. Nag-YouTube ako, YouTube. Yan, tatay. Tay. Salamat. Ay, Dairos Official. Okay. Daya! Day! Sayote. Libre lang to. Galing kay, pasalamat ka kay Dairos Official.
Dairos Official. Okay. Thank you. Bakit din nila mabanggit yung pangalan ng tao, no? Sila may libre. Me, about me. How about me? Wag ka nang libre. Libre ka na, ano. Kuya Almar, shout out. Pre, gusto mo sayote, pre? Pre, gusto mo sayote? Libre lang. Sayote. Oo nga. Matusan ka ba? Wala na yung mamaya. Ngayon lang to. Kaya mo sila. Ayaw, wag nang pilitin. Huwag natin pumilit sa ayaw kaya ba tayo mapasama pa. Mga di marunong mag-name drop ng mga butiti. So, saan yung Miguel shout out? Hoy! Hoy, panggitin nyo yung name ng nagbigay. Maya naman kayo, tanggap pa naman. High blood ka na naman kayo, saan? Kain ka ng kain kasi ng baboy. Maya ako kain. Best friend, 12 na. Break time. Salamat, salamat. Bro, Sunny, hayaan mo siya. Hayaan mo na. Hayaan mo na yan, Kuya Sunny, basta magpasalamat na lang. Kasi ang iba talaga, di marunong mag-ano. Ayaw magsalita ng libre sa'yo, gusto mo? O, yan. Yeah. Ako, thank you po. Salamat lang tayo kay Dairos Official. Thank you po, Direct Official po. Yun, sa live. Salamat po. Dairos. Yun, nagsinabi niya na. O, nagsabi na siya, ha? Nagsabi na ng Dairos, ha? O, Teo. Salamat ka lang kay ano. Halika dito. Salamat kay Dairos Official. Salamat po. Dairos. Official. Yan. Ayan. Nandito. Kamera. Ayan. Sige. Okay na. Oh, yun. May dalawa na, ha? Kuya Sani, di ba nagre-reklamo ka? Mga kapatid, meron pa. Oh, nice. Salamat lang po tayo kay Dairos Official. Kanina? Dairos Official. Dairos? Opo, official. Okay, thank you. Sa free sa'yo, te. Ano binili? Kaya bahala, magbili ng ginilig. Mayroon kasama yan, sardinas. Bibili mo sa tindahan. Sardinas lang po kumain mo. Ayan, si ate. Ay, ito, bibili si ate, mayaman to eh. Ay, sorry. Sige lang. Ito. Palitan natin ito. Ano lang, magkatabi. Yaw. Oo, ito. Ganda yan. Okay. Ito, may bayad to. Para mabintahan pa rin ako. 30. Salamat po. Pinabayaran ko yung kay ate. Nay, ito na lang na sa'yo, Nay. May bibili na naman, may bibili. Magbibinta muna tayo, maghanap buhay muna tayo. 30 lang, 30. Yan, 30. Brother Dairos, siguro mabilis pa sa alas 4 yung mga kanor mo sa pagbibigkas. Oo, mabilis yun, kanor. Pag ka magpapalit, Dairos pa rin. Dairos Pogi. Sabi mo na, lagay mo na lang pangalan, ayos bro, Mark. Titinda pa rin tayo kasi ito yung pamigay natin. Nandito, yung pamigay. Para naman maubos ang ating paninda. May isa pang akong bundle doon. Maya, ubos na rin yan mamaya, hapon. Ang bibigyan natin kasi
Mukha namang mapipira yung mga nabili sa atin ng sayuti ngayon. Yung dalawang sunod na bumili, mukhang namang may pera. Kaya hayaan mo na muna sila, wag na sila sa libre. Si mami, mukhang may pera yan. Hi po, wait, mag-explain po ako. Nishimihiya, bakit anong ginawa mo? Yung na time out ko po, pinagbabantaan po kayo. Anong sabi? Ano masabi? Anong sabi niya? Dapat in-screenshot mo. Bulagok, anong sabi niya? Mayroon pa ba yung comment dyan? Elmer, tingnan mo nga yung comment ng Bulagok. May gang daw yun, may gang. Mapasok siya rito, gangster siya. Ano nga yun, yung Bulagok. Na siya Meheya. Kanina pa yun? Yun, pumasok sa akin kanina. Hinayaan ko lang. Yes po, ang sabi niya, gangster siya. Gangster. Hayaan mo siya maging gangster. Basta wala tayong inaatrasong tao. Basta wala tayong inaapakan na tao. Pumasok lang siya sa live natin ng lang yun, nagpapapansin. Nagpa-shoutout pa ngayon eh. Na siya Mehiya. Nagpa-shoutout sa akin nun. Sabi niya, shoutout mo muna ako. Sinoutout ko naman. Kaya mo siya, wala ang yan. Wala naman tayong tinatapakan tao eh. Ganon talaga ang mga walang magawa sa buhay. Kukomment ang hindi magaganda. Yun lang naman ang gagawin nun. Ay, salamat sa 5 viewers. 23 thumbs up, thank you. Wala bang profile yun? Walang profile yung kanyang yung kanyang sa YouTube. Sabi mo, mahal mo ako. Meron pa ako dito mga kawaray. Bali, 5, 10, 15 tumpok pa dito. May 15 tumpok pa tayo. 15 tumpok. Allen, shoutout. Ramagosa, shoutout sa'yo. Ramagosa. Ay, Rumagosa pala. Sorry. Thumbs up. Ay, thank you so much. Salamat sa tapat thumbs up. Ma'am Corselda, thank you. Nihintay ko lang si Tatay Robin. Para naman meron siyang sayuti mo ako. Baka gusto mo sayuti, boss. Libre nga to. Ano nga? Ayaw. Ayaw mo. May bibili pala. Sorry naman. Alam ko ayaw mo eh. Dalawa na to kay si Boss Pidol. Boss Pidol to eh. Kumanta ka pa nga. Kawaray. Bibigyan natin ang ating pinakapugi. Lang po to, mabigyan ako ngayon. Nagtampo ba? Salamat. Salamat ka muna kay sa sponsor kay Dairos Official. Dairos Official. Dairos Official. Yan. Salamat, Dairos Official. Nananakit ka pa. Wisit niya. Nay, baka gusto mo po sa yote, free lang. Galing kay Dairos Official po. Gusto niyo, Nay? Yay! Ganda ng ngiti ni Nanay. Nay, salamat lang po tayo kay Dairos Official. Thank you, Dairos. Yan si Dairos. Andyan si Dairos po na nasa live. Sipo. Mami, libre lang po. Galing kay Dairos Official. Support natin ng sayo. Salamat, Nay. Napalikod Aray ko.
Yan si Nanay, Nanay Lily ba? Nakalimutan ko. Si Nanay Lily, ano po yun? Nagtitinda siya ng sako bag. Na minsan nabibigyan natin yun ng bigas pag pag mayroon tayong may nagbibigay sa atin ng sponsor kasi ilang beses ko na nabigyan ng sponsor yun. May nagbigay sa atin ng pabigas sa kanya, ang ulam. Minsan nabibigay ko sa kanya ng bigas. Kaya bilang vlogger ako eh. Sikat ba? Di naman tayo komedyante, di naman tayo singer, di naman tayo dancer. Ano lang tayo, charity vlogger. Oh, charity vlog. Maraming salamat kay Dairos Official sa blessing na pinagkaloob na halagang 1,000 pesos. Alright ka. Sana all. Ay, 8 viewers. Thank you so much. Alas 12 na yata. 11:51 na pala. Mayroon pa ako dito mga kuray. Ay, bali. 4, 6, 8, 10, 11. 11 na lang mga kuray. Ya, sayote ya. Gusto mo ya, sayote? Ya, sayote. Ayaw. Huwag. Ya, baka gusto mo sayote ya. Ayaw din. Gusto ko sana bigyan yung mga driver, tricycle driver or jeepney driver na naman namamasada. Siyempre, ramdam ko rin ang nararamdaman nilang mga jeepney driver or tricycle driver na napakainit at siyempre, sakit sa balat. Diba? Masakit sa balat. Pero ito pala si 8 viewers, thank you. Kaya ang iba dito. Kaya pagpasensyaan nyo na muna yung mga ko dito, mga kaibigan natin dito na kapaligid na hindi ko sinasabi na may pa-pray. Kasi pag sinabi ko kasi pray, sila lang din ang halos nakakakuha. Yeah, baka gusto mong pray sa iyo, tiya. Libre lang. Ayaw mo? Pray lang to. Para may pangulam ka. Ay, Rigor, shout out. Nais kong muli kang magbalik sa... Baka nasa biyahe na si Tatay Robin. Ang biyahe na yun. Meron ako 11 tumpok balot na lang dito. Ba. Maya na tayo mag-vlog. Meeting lang tayo ng bibigyan ko ha. Chill lang kayo dyan guys. Stay tuned. Nandito lang tayo guys. Dito ka sa aking puso sa bawat sandali. Kasi bibigyan mo din naman sila. Saan po dito yung PPR canteen? Ay, di ko gaano alam yun nga. Pasensya na po. Hindi ko pa ngayon ko lang narinig yun. Ano po yung pababa parking? Lumalay Street to. Magdaanan po parking pababa. Parking? Dito sa loob, parking pa dyan. Wala yan dyan. Nasunog yan. Opo. Hindi ko alam yun yung ano na ihanap mo. One way pa naman kasi, no? Yeah, baka gusto mong free sa'yo, tiya. Gusto mo? Libre lang to. Oo. Libre nga lang to. Nagbablog tayo sa YouTube. Meron lang po nag-sponsor galing kay Dairos Official. Salamatan mo na lang. Dairos Official. Dairos Official, salamat. Ayan yan. Thank you ya. Thank you. Ingat sa biyahe. Hindi ko alam yung tinatanong nyo po eh. Kung saan ano yun. Kontakin mo na lang. Hindi sumasagot eh. Yun lang. Puro lang ring. Hindi kaya pick booking yun? Hindi ko pa naman po napipick up. Hindi pa? Pick up mo pa lang. Sige, ingat. One way po naman to, sir. Oh, one way, ano ka lalabas? Hirap dyan, mamaya mahuli ka. Yung tuyuan daw po, saan yung tuyuan? Tuyuan? Tuyo. Ayun, tuyuan yun. Doon sa may Susano.
pa man ang puso ko. 7 viewers, thank you po. Alaalang di mago, ako'y mo. Puso damdamin para lang sa'yo. Nais kong masanay, hindi kang magbigay sa bawat araw na nananaisin ko. Anong ka ba? 30 lang tumpok. Kilo? Di po ako nagkikilo po. Pero tumpok lang po ako. Na ba nagagalit sa akin? Salamat sa 6 viewers. Gutom na kami. Nagutom na ako. Meron pa ako dito, Dairos na ano. Tol Dairos, meron pa ako dito. Bali, 10 na lang ata to. 6, 7, 8, 9, 10. Sampo. One way, boss. One way yan, one way. Baka mahuli ka. Pwede, baka gusto mo yung, sayote, nagluluto ka ba? Ha? Nagluluto ka ba ng sayote? Nilibre ko ay mo. Gwapo ka man. Pag mga gwapo. Oh. Pwede. Oh, libre la. Oh, pasalamat ka lang kay Dairos Official. Dairos Official. Oh, palibre na yan sa'yo, diba? Oo, imo paghatag-hapon. Oh, sige. Salamat tayo mo. Idol. Sige, salamat, boss. Manager, amo. Waray-waray man niya. Waray kabayan man naman ni Ate Pia. Alright, nubusan ka na, kaya hindi ka manudog. Tumpok na lang mga koray. Pasa sana'y di magbago, kailanman ikaw ang pangarap. Makuha mo ba kaya? Kumain ka na, maya. Ako'y hadgan at yakapin. Nakalive po kasi ako eh. Malaki nang walang dami. Kami kami naghahanap. Mag-end na sana ako eh. Mag 2 hours na ako eh. 6 minutes na lang guys, mag-end na ako. Dairos, sa vlog ko na lang itong yung siyam. Pag may... Pwede lang yan. Oh, gusto mo ba? Kaya ngayon iba ayaw walo ko sila. Gusto mo? Okay. O yun. Uy, yaka pa eh. Libre nga ni. Galing kay Dairos Official. Pasalamat ka lang. Oh, salamat ka lang kay Dairos Official. Dairos Official. Official. Dairos Official. Yan. Yun. Thank you po. Thank you. Regard, shout out. 2 hours lang ako, mag-end na ako. 6 minutes na lang, mag-end na ako. Binigyan ko si tawag nito. Si Pidol ng dalawang balot kasi hindi siya talaga nakakakuha sa atin. First time siya makakatanggap ng ng sayuti. Pangarap ko ang siyang for viewers, mag-end na ako mamaya 2 hours lang to.
5 minutes na lang, 5 minutes. Nag-end na ako. Thank you so much sa lahat na pumasok sa aking live. Kapag tripan ka, Dalawa ko yung gusto ni kanina. Ha? Kanina. walo na lang, 8. Walang tumpok. Nag-display lang ako. Kumusta na ang Tatay Ruben? Pagtigil ako dito. Shout out kay Tatay Ruben. Almost 4 months. Napasya din ang Tatay Ruben. Aray ka. Ang Tatay Ruben is here. Guys, Tatay Ruben is here. Team Kulkog. Team Kulkog. Babaan mo lang. Babaan mo lang. Dito ako sa Dumalay. Deros, thank you. Ah, napasal si Tatay Ruben. Salamat kay Tatay Ruben. Napasyal. Kumusta na? Ayos lang natin lang sa bahay. Ate Brenda, andito si Tatay Ruben, no? Gwapong-gwapo pa rin. Oy, gwapo talaga. Oo. Gwapo. Ayan daw, gwapo yung sombrero ko. YouTube. YouTube yan. Nakaano yan si Tatay Ruben. Bilang ano tayo? Mike. 800. Ha? 800. Saan mo nabili sa ano? Shopee. Shopee, 800. Opo. Hindi yung mahaba. Hindi. Mas maganda to. Sabagay, nakatitig. Hindi ipit lang naman. Oo. Sa akin dito, di sa... Kumain ka na, Tay? Ha? Kumain ka na? Kaya na, pagbalik. Ay, tayo mo na. Nagugutom na ako eh. Nagutom ka na. Pupuntahin ko lang muna. Hindi ka kakain. Nagugutom ka niyan. Kaya, Ito. Hindi tayo nga kita dito. shout out, Timbong. Gusto mo, dalhin mo na. Ikaw na mag-video doon. Ha? Ikaw na mag-video para may video ka. Saan? Sa... Oo, doon. Walang tumpok. Walang balot. Pagay mo doon. Ay, doon? Sana? Oo, kung gusto mo. O sige. Ay, Dairos. Shout out sa'yo, Dairos. Zeros, thank you. Dairos, Boy. itong 8 balot bibigay ko kay Tatay Ruben. Okay lang ba? Si Tatay Ruben naman magbablog doon sa lugar niya kasi para may vlog siya. Okay lang ba, Dairos? Para naman yung lugar niya na saan ba yun? Maligaya. Maligaya, makashare naman siya ron. Okay lang, Dairos. Si Tatay Ruben naman po yung mag-vlog ng 8 balot. Para mamamimigay doon. Siya naman mamigay doon. Okay lang. Oh, sige, go. Go. Okay, very much. Paliwanag ko lang din. Ay, go. Salamat. Okay. Nandito ang Tatay Ruben. Oh, ilang. Tatay Ruben Fish. Tatay Ruben. Ano ba yun? Top and 0. zero. Nakalimutan ko agad. Si Tatay Ruben. Mayroon ako ditong 8 balot na sayote.
Nagpaalam tayo kay Dairos Official na kung pwede si Tatay Robin naman po ang mamigay doon sa kanyang lugar. I-share na yun. Bahala na siya doon magay. Wala yan. ko doon sa... Baliwalo yan. Magtira ka na sa'yo. Oo, titira ako. Ay di, bibigyan na lang pala kita. Iamigay mo na lang yung 8 na yan. Galing yan kay Dairos Official. Yan mo na lang yung mix mo na lang yung ni Dairos. Sasabihin mo na lang galing kay Dairos Official. Para ano, para malaman nila. Si Tatay ano, mamamahagi doon sa Caloocan. Caloocan na yan, Tay? Oh, Caloocan. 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 Kami rin Caloocan. Bahala na si Tatay yan. Mamigay. Bahala yan. Bibigyan natin Robin ng sa iyo para sa pamilya. Bahala na. Thank you so much, Dairos Official. Love you. Ingat ka lagi. God bless. Si Tatay naman, para may vlog naman si Tatay Robin. I love you all. Bye-bye. Ay, ito na ako. Ito, ano? Yan din si Ate Pia, di mo lang alam Tay. Di, joke lang. Joke lang Tay. Siguro lang. Pare, paano ba? Bigyan ko na lang si Tatay Robin, guys, mga kawaray. Ito. O, Tay, sa'yo to. Bukod tangin Oo, buntangin sa'yo, special ka eh. Oo. Mga, ang tatay natin, ang tatay. Namiss ko ang Tatay Robin. Ngayon lang napasyal. Kala ko, hindi na ako papasyalan eh. Isa yun, mo padalawahin mo kasi. Oh, dalawa. Magaan kasi. Teka, yan mo ba to? Oo. Kaya ka. Sakyan naman eh. Pasang sasakyan mo? Jeep? Ha? Di, isang anuhan mo na lang. Isa na lang, kaya naman yan. Huwag Isa mo lang. mamutas. Blame mo doon. Oo. Nagkakagulo kami nga. Yung dapat binag mo. Oo, pala. Ang ba naman ito? Vlogger man kita. Ano. Ano to? Nagkakalimutan pa. Vlogger ka man nga ni. Yan, Ako na magbalot. yan. Yan ang pamamahagi natin doon sa ating lugar, sa Maligaya. Maligaya. Caloocan, tama. Mga kamaray, galing ito kay ay mga katatay pala. Galing ito kay Dairos, si Tatay Robin naman magbibigay doon sa area nila. Bahala na si Tatay Robin doon. Maghanap doon, malay mo, makahanap siya babae, chicks. Aray ka. Yan. Yan. Baling balot to mga kamaray, bibigay natin kay Tatay Robin. Bahala na si Tatay Robin to mag-share doon sa kanya mga kaibigan, kapitbahay man. Oh, yan. Kaya mo to, Tay? Magaan to. Okay lang, wala problema. Yan. Salamat kay Dairos Official. Pasalamat ka kay Dairos. Ganda na cellphone mo bago to. Gano'n man yan. Ito ba? Dairos. Lino. Ito sa aming lugar. God blessing to you. Mga sponsor na hindi nagbabago ang Caloocan. Ayan. Tane. Hi, Greg. Shout out to Greg. Agree. Thank you very much. Thank you very much. Shout out. God blessing sa inyong lahat. Salamat kay Tatay Robin pumasyal. Yung ano dyan, sa'yo yun ah. Ito, marami. O tayo. Nakapli pa rin yan, nakapli. Salamat. Thank you very much. Magsishare ng blessing tayo. Oo. Bala ka na dyan, Tay. Salamat pala sa pinalipad mo. Ano ka ba? Jaime Vera, salamat. Kunti na lang yun eh. Pinalipad mo. Sa pamilya ni... Yung tulong mo sa akin, hindi ko nakalimutan yun. Tulong-tulong lang, sir. Ay, si Tatay Robin, para may vlog naman si Tatay Robin. Pag sumahod din ako, mag-share tayo kay Ano, kay Elmer. Kay Elmer. Si Elmer ang tinatanong. Sige. Sige, Elmer na hirapan. Hirap. May bayaran na tubig. Babay ba sa tubig? Oo. Kuryente, bahay. Walang libre sa kanya doon. Kaya bibilin pa ng alak. Aray ka, wag na yan. Ano niya, atay. Ay, speaking pala wala na pala si si Kuya Johnson Wax, yung tinulungan natin. Ayun niya, Kariton. Hindi ko nga alam eh. Basta, nag-comment ka ba nun? Oo pala, nasabi ko pala sa'yo na Bala ka niya dyan, Tay ah. Oo, sige. Leros, thank you so much, Leros. Salamat.
Si Ate Pia. Si Ate Pia. Basta mo dawal. Ayaw niya ng place. Ayaw nga. Ako nakakapili ng ano. Oh, gulay Mark. Oh, si Tate Robin naman mamimigay ng gulay. Oh, biglang dumaming viewers ko nung dumating si Tate Robin. Iba talaga karisma. Oh, Uy! si Honey Sweetie, my love. Oh, nandito yung darling mo, tay. Yung darling mo, tay. Andyan. Katao, kani mo yan. Hi, Honey. Honey, my love. Parang gatsusin. Babayaran ka na. Marang ang puto. Mahal yun. Mark, oy. Quiet daw. Sabado, oh. Gusto mo rin. Gusto mo rin. Sana all. Sino pa lang dyan? Si ano, Honey. Deros, maraming salamat. Mag-end na ako. Nagutom na ako. Nagugutom na yung host. Mag-end na ako. Salamat sa mga pumasyal. Thank you. Bro, back red ka. Oh, okay. Ano yun? Oy, bigyan daw si Tatay Robin ng 300. Sabi. Si Dairos yun, oh. Ay! Oh, sige. Ay, salamat Teros ha. Ito na. For blessing to you, Allah. May ka subatay? Meron naman, kaso nga lang, hindi ko na po. Ikas mo na. Cash ko na lang. Andito ay si Tatay Robin. Salamat Teros ha. Congrats, Lods. Thank you. Yan. For blessing. Oh, vlog mo na to. Vlog mo. Sa'yo to, galing. Ay, papabigay sa'yo. Dairos, thank you so much, Dairos, sa blessing kay Tatay Robin at sa akin din. Para may vlog din si Tatay Robin, binigay ko sa kanya yung 8 balot para mapag-vlog naman siya doon sa lugar niya. Binigyan ko na lang siya ng ng sayote galing ko dito sa ko. Tira kong paninda para naman may sarili na siyang sayote, hindi na siya magkuha doon. Thank you po. Tayo. Ito yung galing kay Dairos Official. Dairos Official 300. Oh, yan. Pambili mo ng pambili mo ng tambakol. Thank you, Dairos. Maraming salamat, ha. Ulam. Ayun. For blessing to you. Init. Mainit ng Pinas. Dairos, thank you. Thank you, thank you. Ay, grabe talaga blessing oh. Gracias, amigo, gracias. Sabi po. Kaya mo yan, tay? Bagay yan. O, yun na. Ito na nga, Dairos. Nandito. Ha? Nandito nga, 300. Batsi ka na. Babatsin na ako. May init. Babatsin na ako, mainit. Maray. Alis na si Tatay Robin. Si Tatay Robin ang bahala dun. Sa 8 tumpok. Yan oh. At binigyan pa siya ni Dairos ng 300 pang pambiling galunggong. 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 Thank you, tay. Salamat sa pagpasyal. Ingat. Oh, salamat. Ingat. Ay. Ingat, boss Mark and Tatay Robin. Thank you, Dairos. Sige tayo, ingat. Bye-bye. Ayun na, dinala na ni Tatay Robin yung Kakain muna ako, guys. Gutom na ako. Nagutom na ang person. Saan si Tatay Robin? Ayun, Ayun si Tatay Robin. Dara-dara na Dala-dala niya yung isang Bye-bye, best friend. Love you. Ay, thank you so much. Dairos, maraming salamat sa pagbili mo ng sayote ko. Ng halagang 1,000 at pagbigay mo kay Tatay Robin ng 300. Gutom na ako. Bye-bye na, guys. Maganda ako. Salamat, Dairos. Ingat ka lagi. God bless. Haggard na mukha ko, Lloyd Gigar, thank you. The Great TV, thank you. Ingat, Boss Mark. Thank you so much. Ingat kayo lagi. Bye-bye, everyone. Love you. Kain na, kain. Gutom match, gutom. Ate Brenda, thank you. Ano ulam? Trito na naman tayo nito. Ayan.
Maiba naman gusto ko. Isda na lang, tsaka yung ano ba yun? Sayote? Opo. Ha? Opo? Yan na lang, opo. Oo, prito isda. Sabay na, gutom na ako. As 12:15 na pala. Tsaka yung ano, gulay. Bye-bye. Thank you guys. Team Boom, I love you. Kain muna tayo. Ulam natin isda tsaka gulay. Thank you po sa inyo lahat. Cyrus, thank you so much ha. Ingat ka lagi.